Dila tayo ba? Yan, what happened, soy? Oh, seafoods. Yan, seafoods natin, oh. Wow. Napakatindi. Sarap, oh. Yan, sarap. Seafoods, ano. Dila tayo ba? Yan guys, oh. Magse-set up na si Chef Borja. Chef Borja! Oy, tol. Para saan yung nilalagay mo yan? Ano yan? Para sa mga yawa. Yawa, ano yan? Kimchi? Kimchi, Kimchi, garbage rolly. Okay. Kaya yung seafood so. Okay na tayo, sir. Yan, chef ang ginawa ni Chef Borja. A snake, oh. Utang yun na, napakaangas. Chef, dilata mo pa, Chef Borja. Gumawa ng yan, si Chef Borja. Gumawa ng snake. Bili taning lato. Napakatindi. Borja ang gumawa niyan. Ano ko yan? Napakatinding. Sa lubing tol. Ayan, yung lubing. Ayan na yung ahas na dagat. Gumawa niya Chef Borja. Ayan siya. Sige, skeng. Yung guys, yan. Chinese New Year. Magsa-set up tayo ng tignan mo siya. Tayo, set up na naman. Yung pang-pastry, oh. Sarap. Yan. Shi. Ayan na. Ginalaw na. Ayan, tarts. Ayan, mango. Geng. Gusto mo, Justin, chocolate mo? Anong nangyari? Sana yung paliparin mo na yung chocolate na yan. Ayan ang sinasabi ko, oh. Ayan. Yan, tama yan. Okay. Sakto yan, sakto. Sakto lang yan. Sakto yan. Pabili po ng ice cream nyo? Ilan po, sir? 2 cups lang. Ayan po si Master Tulok. Sa mga extension. Kay Chef Patay. Sa... Uy, dato yun. Sa ano? Shell. Bigay mo kay Chef Stella. Oo. Wala yung kabila, tol. Ano? Okay na yan. Importante sa harap. Ano? Pinaset up ni Sir Justin yung ating chocolate fountain. Ano? Itong dalawang ito. Naka-monitor lang. Siyempre, meron tayong bread guys. Ayan. Meron tayong soft roll. Meron tayong artisan bread and selection. Ayan o. Sarap o. Yun. Ayan o. Napakatindi ng bread natin. Guys, nandito na nga pala tayo sa buffet. Sa buffet area sa Kat. Meron tayong baby back ribs. Yan o. And then, protein soy chicken. Ayan, sarap o. And then, duck. Alam nga yun, duck red, sarap yan. Ayun pa o. Wow. Liner room. And then, meron din, regular steak and mushroom vegetable. And then, meron din tayong fried rice. Ayan o. Yang chong fried rice. Ang pangalan pala nito. Meron din tayong soup dito. Yung ang soup pala nila yung food chongli. Ayan o. And then hot soup. So, ayan, sarap o. Sarap. At syempre guys, meron tayo vegetable spring roll. And then seafoods and balls. Ayan, sarap o. Ano tayo dito, ayun o. Sarap guys, may sarap niya no. And then guys, meron din tayo ito, rosemary soy sauce. And slow roasted beef chicken. Roasted beef, gusto po, roasted garlic. Ginagalit yung si Chef Marvin eh. Chef Marvin, napakatindi mo talaga. Paano mo ba ginagawa yan? Hindi lang yan, boss. Simple. Kailangan, boss. Makano lang yung pangunawa. Pag may kasamang pagmamahal, no, Chef?
Ayan na, ang sinasabi ko sa inyo. Bilang tayo ba?